Minsan, ang ginagawa nating kabutihan sa ating kapwa ay nasusuklian sa hindi natin inaasahang pagkakataon. Isang bagay na maaari palang magpabago sa ating buhay. Ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang kwento na siguradong kapupulutan natin ng aral at inspirasyon. Kaya naman, inaaniyahan ko kayong manood hanggang sa dulo ng videong ito. Nagsimula ang lahat noong taong 2000 nang ang 7 taong gulang na batang lalaki mula sa Amerika ay tumulong sa kanyang mga magulang na maghanda ng regalo para sa mga batang nasa Pilipinas. Ang batang lalaki ay nagngangalang Tyler Wolf at isa ang kanyang pamilya na tumulong upang mabuo ang proyektong tinawag nilang Operation Christmas Child through Samaritan's Purse, kung saan ang isang kahon ng sapatos ay pupunuin ng mga school supplies, laruan at iba pang mga gamit. Bukod pa roon, naglalagay rin sila ng larawan sa loob ng kahon kung saan nakasulat ang kanilang pangalan. Ito ang larawan na inilagay ni Tyler sa loob ng kahon. Matapos niya itong ibalot ay ibinigay niya ito sa kanyang tiyahin upang dalhin sa simbahan. Ang simbahan na ang bahalang magsama-sama ng mga regalo bago ipadala sa Pilipinas. Mabilis na lumipas ang mga taon. Naging abala na si Tyler sa kanyang pag-aaral. Bukod pa roon ay hindi na sumagi pa sa kanyang isipan kung kanino napunta ang regalo na kanyang ipinadala sa Pilipinas. Hanggang taong 2009, nakatanggap si Tyler ng friend request sa kanyang Facebook account. Mula iyon sa isang babae na nagngangalang Joanna Marcan. Dahil hindi naman kilala ni Tyler kung sino ang babae kaya hindi niya ito pinapansin. Wala rin silang mutual friends kaya dinilit niya ang friend request ni Joanna. Ngunit makalipas lamang ang 2 taon, muling nag-send ng friend request si Joanna kay Tyler. At sa pagkakataong iyon, hindi maiwasang mapaisip ng binata. Gusto niyang malaman kung kilala ba siya ni Joanna kaya nag-send siya ng mensahe rito. Makalipas lamang ang ilang araw ay nag-reply na si Joanna. Sinabi niya ang tungkol sa regalo na kanyang natanggap, 7 taon na ang nakakaraan. Gusto niya raw magpasalamat sa kabutihan ni Tyler. Dahil nakalimutan ni Tyler ang tungkol sa regalo, tinanong niya ito sa kanyang nanay. Ipinaalala naman ito na noong bata pa si Tyler ay tumutulong sila sa mga charity activity, lalo na kung malapit na ang araw ng Pasko. Matapos makumpirma na totoo ang sinasabi ni Joanna ay itinuloy ni Tyler ang pakikipag-usap sa dalaga. Nabanggit rin ni Joanna na nagpadala siya ng sulat kay Tyler bilang pasasalamat sa binigay nitong regalo, ngunit mukhang hindi niya ito natanggap. Ayon kay Joanna, paminsan-minsan ay naaalala niya daw si Tyler, na itatanong niya sa kanyang sarili kung ano na kaya ang itsura nito at kung nag-aaral din ba siya sa kolehiyo. Naging maayos naman ang pag-uusap ng dalawa sa pamamagitan ng Facebook. Marami rin silang pagkakapareho tulad na lamang ng pakikinig sa mga Christian music at pagbabasa ng Biblia. Makaraan nga ang 1 taon na pag-uusap ni Tyler at Joanna online na pagpasyahan nilang magkita na ng personal. Buwan ng Mayo taong 2013, pagka-graduate ni Tyler ng high school ay nagtrabaho siya kaagad sa kumpanya ng kanyang tatay upang makaipon ng sarili niyang pera. Matapos makaipon ng sapat na halaga ay bumiyahe na siya patungong Pilipinas upang makita si Joanna. Magkahalong kaba at excitement ang kanyang nararamdaman habang nasa eroplano. Pagkarating niya sa airport, naroon na si Joanna, kumakaway sa kanya. Ayon kay Tyler, bago pa siya pumunta ng Pilipinas ay ipinagtapat na sa kanya ni Joanna na mahirap lamang ang kanilang pamumuhay. Naiintindihan naman ito ni Tyler. Subalit, noong makita niya ng personal ang kalagayan ng pamilya nito ay na-realize niya na ibang-iba ang buhay nito kaysa sa kanila. Sa isang maliit na kwarto, nagsasama-samang matulog ang 8 miyembro ng pamilya ni Joanna sa sahig. Pero sa kabila noon ay hindi nagbago ang pagtingin niya sa dalaga. Bagkos ay lalo niya pa itong minahal. Sa 10 araw na pananatili ni Tyler sa Pilipinas, napalapit ang loob niya sa pamilya ni Joanna. Nangako rin siya na Muli siyang babalik, hindi niya lang alam kung kailan. Pagbalik ni Tyler sa Amerika ay nagpatuloy ang kanilang komunikasyon ni Joanna online. Namimiss na ni Tyler si Joanna, kaya naman November 27 ng parehong taon, tinupad niya ang kanyang pangako. Bumalik siya sa Pilipinas upang hingi ng permiso ng mga magulang ni Joanna. Nais niya raw itong pakasalan. Subalit, hindi pumayag ang nanay ni Joanna. Ayon sa kanya ay masyado pa silang bata. 20 taong gulang pa lamang sila noon at masyado raw mabilis ang mga pangyayari. Gusto niya sanang mas magkakilala pa ang dalawa. Hindi naman nawala ng pag-asa si Tyler. Gusto niya nang makasama si Joanna. Kaya naman, buwan ng Mayo taong 2014, muli siyang bumalik sa Pilipinas kasama na ang kanyang mga magulang. Sa pagkakataong iyon, pumayag na ang nanay at tatay ni Joanna. Alam raw nila na mabuting tao si Tyler at hindi nito pababayaan ang kanilang anak. Matapos noon ay sumama na si Joanna pabalik ng Amerika upang paghandaan ang kanilang magiging kasal. Inasikaso nila ang mga dokumento at noon ng October 5, 2014 ay naganap ang pag-iisang dibdib ni Tyler at Joanna. Makalipas lamang ang 3 taon, nabiyayaan sila ng anak. Pinangalanan nila itong Harlan. Dahil may maayos na trabaho si Tyler, nakapagpatayo na sila ng sarili nilang tahanan. Nagpapadala rin sila ng tulong sa pamilya ni Joanna sa Pilipinas. At tuwing malapit na ang araw ng Pasko, naghahanda sila ng regalo para sa mga bata. Isang bagay na gusto nilang ipagpatuloy hanggang sa kanilang pagtanda. Ayon kay Joanna, masaya siyang naninirahan sa Amerika pero namimiss niya pa rin ang kanyang pamilya sa Pilipinas. Kaya naman kapag may pagkakataon, umuuwi sila upang makapag-banding. Napakasaya rin ni Tyler. Hindi niya raw lubos akalain na matatagpuan niya ang taong makakasama niya habang buhay dahil lamang sa munting regalo. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na hindi hadlang ang layo ng distansya, lahi, edad at estado sa buhay upang maipakita sa isang tao ang tunay na pagmamahal. Maraming salamat sa patuloy na panonood sa aking munting channel. Kung nagustuhan mo ang videong ito ay huwag mong kalimutang mag-like and subscribe at pakipindot mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating video.